Suportado ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang anuman nga hagna nga makabulig sa mga kabataan kag pagpasanyog pa sang pagpatuman sang lahi. Pahayag ini isang palasyo kaangot sa mga rekomendasyon nga paiga revise ang amyendaran ang Juvenile Justice and Welfare Act para nga mapanubo ang edad sa criminal liability. Kasunod ina sa natabo nga shooting incident sa Tacloban kung sa diin duha ka grade 9 students ang responsable kag apat ang nagkalamatay. Suno kay Palace Press Officer Claire Castro, nakit-an sang Malacañang nga may rason man ang hagna nga suportado sang Philippine National Police. Apang kinahanglan anay nga matulid sang presidente ang nga bersyon bago ini desisyonan. Ginpahayag ni Castro nga isa sa mga nakit-an nga weakness sa ginapatuman subong nga lagi amo nga kulang ang intervention sa mga kabataan nga involved sa mga krimen. Bangod nga masami nga hindi gilayon mapasaka ang kaso ukon gina-release sila. Ginpahayag man sang palasyo nga bukas si President Marcos sa anuman nga reforma nga magahatag ligwa sa accountability sa tanan nga nagalapas sa lahi samtang ginpunto man nga dapat nga ginatatap gid ang welfare kag buwas damlag sa mga kabataan. Kasi kung ano po makikita na version ng Pangulo at kung ito naman ay magiging mas makakabuti sa ating mga kabataan at sa pagpapatupad ng ating batas ay sasang-ayunan naman po ng Pangulo yan. Itong batas po natin ngayon, hindi naman ibig sabihin na pag ikaw ay 15 and below, definitely wala kang criminal liability pero may mga interventions na gagawin para ikaw ay yung attitude, behavior mo ay makorek. Ang tingin natin na medyo may pagkukulang dito dahil pag inisip natin na 15 and below, hindi na kinakasuhan. Pinapakawalan na lang. Nawawala yung pagpapa-implement, pag-i-enforce nung sinasabing intervention. So isa yan sa nakikita natin na kakulangan. Pero nakikita rin po natin ang nasa isipan ng mga miyembro ng PNP na ang mga kabataan po ngayon ay mulat na kung ikukumpara noon. Nakikita po natin na pag sinabi natin ay hindi ka naman makakasuhan, mas malakas yung loob nila na gumawa ng hindi maganda. So ito naman po ay hindi lang sa gobyerno dapat manggaling, kundi pati sa mga magulang, sa mga guardian, sa mga guro. Si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro.